Yo, what's up mga kaibigan? Nalina tayo yung magkwentuhan. Joe Harris, Sinisi ng mga fans. Kevin Durant at Steve Nash nagsalita na sa pagkatalo. Yan ang pag-uusapan natin ngayon mga kaibigan. So kanina ay napanood nga natin ang napakatinding Game 7 matchup ng Brooklyn Nets at Milwaukee Bucks kung saan nakuha ng Bucks ang close overtime win sa score ng 115-111. Nagpakita nga ng mga legendary performance si Giannis at Kevin Durant. Nagtala si Giannis ng 40 points at 13 rebounds while playing 50 minutes habang si Kevin Durant naman ay gumawa ng 48 points, 9 rebounds at 6 assists at naglaro siya ng 53 minutes. Hindi nga siya nagpasab ng kahit isang segundo man lang. Ganun din si James Harden, nagtala siya ng 22 points, 9 rebounds at 9 assists sa 53 minutes of playing time. So nagpapakita lang ito na binibigay na nga nila ang lahat ng kanilang makakaya upang makuha ang panalo, ngunit hindi nga ito naging sapat. Masasabi natin na hindi maganda ang naging shooting ni James Harden, ngunit understandable ito dahil alam naman natin na may iniinda siya na injury. Kaya naman ang nabubuhusan ng init ng ulo ngayon ng mga fans ay si Joe Harris na gumawa lamang ng 10 points at 3 of 9 shooting sa 3 points. At aminado si Harris sa kanyang bad performance. Kung medyo ginandahan niya nga daw ang kanyang performance, malamang nasa ibang pwesto daw sila ngayon. Ngunit nag-usap daw sila sa locker room at sinabing malayo pa ito sa katapusan ng Brooklyn Nets. Habang kanina nga ang game-tying fadeaway jumper ni Kevin Durant upang umabot ang game na ito sa overtime ay muntik na nga maging 3 points. Konting atras na lang at isa na sana itong game-winning shot at isang tira na mapapasama sa mga pinaka-clutch na tira sa kasaysayan ng NBA. Ngunit stepping nga mga kaibigan si Kevin Durant. Kaya naman after the game sinabi ni KD na akala niya daw talaga ay 3 points na ito. Ngunit ang kanyang malaking paa ay nakatapak nga daw sa linya. Nakita niya nga daw kung gaano na siya kalapit na tapusin ang season ng Milwaukee Bucks. At fun fact lang mga kaibigan, ayon sa interview ni Kevin Durant noong 2018, gumagamit siya ng size 18 na sapatos tuwing naglalaro siya upang mas gumian ang kanyang pakiramdam. Tuwing casual lang nga mga kaibigan ay size 17 lang ang kanyang gamit. Kaya naman kung napapansin nyo mga kaibigan ay madalas na matanggalan ng sapato si KD tuwing naglalaro siya. Tiyak nga na malaki ang panghihinayang ngayon ni Kevin Durant dahil malamang kung size 17 lang nga ang gamit niya ay malamang 3 points na yung fadeaway jumper niya. Ganun pa man credits pa din nga kay KD sa isang legendary performance sa game na ito. Habang ang kanilang coach naman na si Steve Nash ay sinabi na wala nga daw si Kyrie Irving at isang binti lang ang gamit ni James Harden. Kailangan daw natin ito intindihin at hindi talaga ito tulad ng normal na team ng Brooklyn Nets. So ayun nga po mga kaibigan ang sinabi ni Steve Nash sa pagkakatalo ng Brooklyn Nets sa series na ito. Ngunit hindi ko nga alam kung nag-iisa lang ba ako na nagtataka kung bakit 12 minutes lang ang nilaro ni Jeff Green lalo na at malas talaga si Joe Harris kanina. Dahil ibibigay nga sa iyo ni Joe Harris ang mga 3 points ngunit hindi nga siya katulad ni Klay Thompson na kahit malas na ang 3 points ay may ambag pa din sa depensa. Kaya naman medyo nakapagtataka talaga na 12 minutes lamang si Jeff Green kanina dahil decente din naman ang kanyang outside shooting at mas magaling siya na defender kay Joe Harris. Ngunit tapos na nga ang game na ito at ngayon ay magpapahinga na sila. At yun lang po ang ating mabilisang update ngayon. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Salamat po!